Day 2, chasing waterfalls within the mainland. Sa halagang 500 to 600 pesos, pwede kayong mag-rent ng habal-habal for a tour. First stop, Ulan Ulan Falls. This 25-meter falls surrounded by thick forest ay isa sa mga pinagmamalaki ng bayan ng Almeria. Dahil sa lakas ng tubig sa falls, di maiiwasan na tumalsik-talsik ito na parang ulan. Hence, tinawag na ulan-ulan. Para marating ito, kinakailangan ng 30 minutes trekking. Travel tip, may mga area na matatarik at madulas at wala ring mga railings o harang, so make sure to wear a good pair of sandals or shoes. There are no cottages in the area. Overnight is not advisable. Malinis din ang lugar, so be a responsible tourist. Iwasang magtapon kung saan-saan. We need to catch a trip going to Palumpon, kaya hindi na namin naituloy ang recollection sa iba pang falls. On a side note, dinaanan din namin ang Iusan Rice Terraces, but not a good time to visit. Walang tanim na palay, tayong makikita mo ay mga hayop, tulad ng ex mo. Biliran may be relatively new to local international tourists, but one thing is for sure, maraming pwedeng maipagmamalaki ang probinsyang to. From its white sands and islands, marine sanctuaries, magnificent falls, truly a worth to visit island province.